Hey, what's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad Vlog. Thank you for watching gali. Gamay na lang gid nga mga inadlaw, malift na ang community quarantine. Pero hopefully na, hindi pa napiho kay base mag-extend pa. So today, damo kami himuon ni Ilongga Ma'am. Ma-supply run naman kami, mag-grocery na naman kami sa mga lanlano namon de. Well, hopefully mo naman ni ang last na supply run, mag-grocery kami for the whole week. So this will last until April 30 na. So medyo madamo-damo ning pang-grocery. Kag on top sa grocery, mabakal ako extra para ihatag ko sa mga agents ko. Kay may ara ako lang nga mga agents na wala nakabaton sa allowances nila. So aloy man. So gaan ko lang sila ng extra para makabulig man sa ila. Kag hindi lang ni akon, mostly kay Ma'am Carla Perez kinigana niya. So, thank you kay Ma'am Carla sa imo generosity. Kudos gid sa imo. So dako kini nga bulig sa ila. Ipangduloon ko gali ang mga goods nga ni sa balay sa mga agents ko. Medyo layo mga balay nila. Hopefully magsugot lang sila nga ibilin ko lang sa showroom kag kwaon ng nila. Pero kung hindi, dulong ko gid sa ila mga balay. Kay na nang shave ako. Tinak-an ako sa ngakon nga bigote kag bungot nga daw wala man pulos to. So, okay na lang da. Ito kasabad naman. Okay mga kinanla, na mo no brown bago maglakat. First yung cellphone, inasulod ko ni sa plastic. Ginagamit ko dahil ng cellphone kung mag-grocery. At least bala kung may kagaw sa ano lang madritso sa plastic. Okay. Sulod na. Okay. So ginsulod ko na siya sa plastic para wala kagaw nga makadto sa cellphone. Para pagbalik ko sa balay, kuhaon ko lang plastic kag ihaboy ko. Kag syempre, importante, mask. Aring mask namon N95. Actually kapila na yun namon liwat-liwaton. Kito mas nugi man siya eh. Proven na gid man niya nga ang N95 ang pinaka-safe nga mask when it comes to everyday protection against the droplet viruses. Okay. Of course, di pagkalipatan ang alcohol. Dapat may alcohol agad pang spray sa kamot. Let's go, moms! Okay, sukato nanay namon si Jerly ang iya utod. Ngitaw ka niya pagulang. Kay amo ni ubra namon mag-grocery kami ginatingob namon, okay? Para sa family ni Ilongga Ma'am dito sa Haro kag para kay nanay dito sa Balantang. So, nakatata. Okay, bakal kami din sa prutas dito sa fruit stand di sa Haro. Kaya ang prutas siya sa SM mahal eh. So mas barato na lang diya sa fruit stand. Direya bukas naman ang ginabakal na monde. Barato na diya eh. Sakop na lang din uling.
Okay, so kindulungan namon si Charlie de. Bye-bye. Bol. Oh, sulod na nanay. Nanay, sulod na to. Ano ta? Mahapit ko na di sa Western Union kay may sweldo ako subong sa YouTube eh. So yeah, di pa na. A few moments later. Okay, so nakuha ko ng sweldo ko sa YouTube. Thank you YouTube. Ako pa niya bulig sa amon. Okay, proceed na ko kay nanay. Kaga mamahaw kami to anay kay gutom na eh. Si Jill gutom na eh. So, alin ako di sa balantang. Dulong ko di ang mga gintugo ni nanay sa akon. Pero mamahaw kami di anay. Mga pingapi ko di anay kay tuyo ko. Okay. Ay, this na. Kaya mahaw kami na. Huwag ka di kape na ay. Baka lang ko. Sige, baka lang ko. Kape ta na eh. Okay. Bakal na din ay kape sa Changi oh. Ilang kadlaw balik mga bidya. Okay, so bakal ko na isang kape ah. Huwag di kape sa nanay mo. Okay. Kopi ko. Alright. Kape ta. Nga, gawa kami dyan na isang gamay nga pamahaw ah. May mani, pancake, may biskwit, may mga hilo, kagdagong. Bulong nagli sa mga biskwit na yan. Tapos ini madritso kami sa IBP, kuwaon na mo ng mga goods to. Tapos pang dulong namon. Duha man lang katawa. Kaya ang isa, ha? Sino ang mga? Si Neil kag si Miel. Kaya ang isa, si Queenie, ihatag lang ko nung partiya sa guard nga ka-duty sa bong. Good girl si Queenie, good girl. So, matamat na kami ah. Pero hindi kami magabihan sa dalan. Ano ka na yung quarantine pa? Kaya. Hindi. Ito ba kami? Kaya, ako lang niya. Nay! Ayun, ano subog na adikan mo din? Be? Money Heist! Okay, episode ano ka na? Okay. Sa second heist ka na. Very good, very good. May mo na do brown rice. Bye, Nay! Okay, so off to Iloilo Business Park. Kaunta tong mga goods na panghatag ni Ma'am Carla para sa mga agents. Oh, may aksidente pa din na tabo, oh. Motor, ala. Amo ning motor. Ay, sus. Ang gagdagit sa, oh. Ay. Uy, dapat maghalong. Mo na nga dapat maghalong gid sa dalan. Deceiving mo. Kaya abi mo taway-taway ang dalan. Mo pa na ganing laing nga sitwasyon kay Anong nabunggo sa iya? duway man do basi na tumba man lang sa. Pamoto eh. Alright now? Oh, ay kaluoy man ah. Stay safe, guys. Always be safe. Pati na kita subong sa showroom. Kaunta din mga goods. Chef, mga goods ta de. Musta ka de? Ang isa da imo. Kuada. Kuada da imo. Na, okay. Okay, kay Queenie na alan. Ha? Kaya ba ni Queenie ang partiya ko no? Yatag lang sa imo. Ayos. Okay. Thank you. So amo ning mga ginpamakal ni Ma'am Carla, dugangan lang ni namon. Thank you kay Ma'am Carla. You're the best. Thank you again, Dre. Oo. Kingkuha yung isa ka parte kay Queenie na siya. Ayun. Chep, dati man na. Ayos, no preps ah. Wala tao. Okay. Usually may mga tao ginade. Kaling kay, syempre work from home kami subong. Gusto yung bakal condominiums. Para daw, go to the website.
Okay, so makadto kami sa mong Savannah. Dito na Mondolo ng first goods. Okay, so ari na kita sa ano sa Savannah. Actually, hindi man ni kilanlan. Iway man ni sa kakaon. Oy, ara dang spam. Oo. Kag baboy mo. Hoy, gatsura ako na sa mga fans ko. Okay lang ah. Ako lang ang... Say hi na sa fans bla. Hi, fans. Oh, hindi ka mo magilog siya ha. Wala sa mask. Guys, ako lang ang Huh? nagpaginagaan goods ka nag-request baboy kag spam. Okay ka lang da? Okay. Hindi ko man kilanlan financial assistance or whatever. Hindi na mo pakukorta. Na! Kalon lang. Okay, bye-bye. Thank you, guys. Oh, sige, okay. Pahali na kami di kay meal. Oh, sige, okay. Bye-bye. Okay, one down, one to go. Nadulungan namon kay Miel. Subog makadto na kami sa Molo sa Ciudad de Iloilo. Dulong namon kay Miel ang iyang goods. Oh, ari na kami subong sa Ciudad de Iloilo kay Daniel. Are. Are. Tayo sana. Balihalin na kay Ma'am Carla, pre. Oo. Tapos ano? Ma'am, thank you again. Ayos, Miss ayos. Ernest, thank you, Carla. Okay. Thank you again. Hindi, ba't yun, Oh, eh? Success. Yes. Hello, hello. Regards lang kayo, Alin. Oo. Okay. Ano yun, no? Ang spaghetti with burger na blamiga. Ilang order? Isa la, dua. Cheeseburger lang, miga. 2 order sa 1 piece chicken with rice, spaghetti with cheeseburger. Subscribe nyo lang ko. Fried yung steak, tanan. Ay, how about you? Sprite okay na, Sprite lang. Okay. May lang kay may take out. 410 your total bill. 410 ka. Ano sila? Ano sa kon? Pareho. 33,500. Okay, so atin na kita. Good for 1 week ah. Tani. Ang mga plastic kinabutangan diyan ay namon sa gwa. Kay kapuan pa na namon. Disinfect pa na namon. Okay, so amo ning ginagamit namon mag-disinfect sa mga ginapang grocery namon. Ano ni siya, ma'ams? Zonrox. Kindilyot nga Zonrox. Amo ni ginagamit namon tapos kinatrapo para sa inyo. O hindi palagpat na pag din. Oh, may secret Proper dilution. na ara ginatrapo ya daw. Isa-isa gina. Pero mga fruits, ihugasan mo na siya with habon. Kumatrapo ka. Okay. Okay, so usually ako ang katapo kag si Jel ang kapamutang sa mga goods kung din. Isang mga napkin kinanlan disinfected kit. Para, Kay base ang kakao makasulod sa para naman ng kamera. nakabakal kami alcohol. Yes. The gold ni sa subong nga chimpo. May mga naghambal man nga hindi uman kilanlan pag i-disinfect kuno mga gipang grocery mo. Pero kami we just need to be sure. Lugot na yun. Then, Parang charming na kanila. ano ko da? Okay, muna nga mo niya bodega number 1.
amo lang na galing subong no, medyo matrabahuso, mag-grocery, manapo-lapo ka pa. Pero tingay, this is the new norm. We need to adjust. Adjust. Adapt. And, oh. Pero wala pa man sang report nga may nalapnan tungod sa mga gitpang groceria. Kuhay ka na niya, kabalo. So far. Pero, hindi. But, syempre sakto na. Like, ang bal ni Jill, hindi mo naman na mabalan. Lain na yung sigurado. Better safe than have COVID. Okay, so tandaan nyo to ang cellphone ko, ang giputos ko sa plastic. Tamo niyo? So, kuha ko na siya. At least, kung ang kagaw, ara lang yung sa plastic, wala sa cellphone. Kaya hindi ko man na-sprayan cellphone ko sang alcohol. Okay. Sprayan ko siya sang alcohol. Okay. Siyempre, hindi ko man ma-sprayan sang alcohol directly yung cellphone ko, kaya basi maguba LCD ya. Hindi na siya makuha sa plastic. So, okay. So, cellphone, wala, kagaw. Na plastic, haboy. So, after ma-disinfect na ang mga kinpamakal namon, i-disinfect naman namon ang lawas namon. So, time to ligo. A few moments later. Okay mga paps, so tapos ako paligo, si mami tapos naman, nakapanyapo na kami, ginkaon na namon ng drive-thru namon. So hopefully tani hindi na magsigisiging quarantine, tani ma-lift na, kay medyo hassle na gid eh. So if ever magsigisigi pa, liwat-liwat lang amo na obraw namon. So thank you for watching, until next time mga paps, Ilonggo Dad, out.